back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang inyong hangal sa kabukiran. So today's video ay random video lang dahil wala akong na shout out again sa manok. Diyos ko Lord. Today is Sunday, off day ni Hangal. So kagigising ko lang mga 10 na 10 AM. Shout out sa aming landahan. So guys, nag-crave. Gusto ko kumain ng pansit canton, kaya nag-ihaw kami ng bisayang manok at nilagyan ng pansit canton. Plus, kami, balbakwa. Iwan ko kung, basta, balbakwa. Baka, panit sa baka. Iwan ko kung kumain kayo, pero napakasarap niya guys. Stay tuned. Charot. So, see you later. Guys, magluluto na kami ng pansit canton. Binisaya lang to guys. Pinobreng handa. So, bisayang manok yan guys. Bisayang manok. Mas masarap talaga ang bisaya. Aww. Masarap ang mga bisaya. What? Charot. So, lagyan na natin siya ng pansit canton, guys. Parang feel ko ang sarap nito. Yan, guys. Luto ng aming simpleng pansit canton sa bukid. With bisayang manok. So guys, I'm back. Luto na ang aming pansit. So mag-lunch na kami, 12 noon na dito sa aming bukid. Nandito ako ngayon sa Basakan. Dito lang ako kumain mag-isa. Ito, hindi talaga ako bakit nagamayra akong kuan? Hey guys, mga antag balbakwa, balbakwa. So, balat ito ng baka guys. Nandito ako sa gitna ng Basakan. So, ang manok guys, katabi ko lang yung manok. Maingay, masyadong maingay yung manok. Manok talaga ang... Grabe naman itong manok ka. Hindi talaga pwede dito guys, ang ingay ng manok. Buti na lang nawala yung manok. Nakinig lang siya sa akin. Pag magsalita ako, yung manok, tumitilaok naman. Ano siya talaga? Ako lang mag-isa guys. Wala akong kasama. Ganito talaga ang mga iniiwan sarap. So guys, ubos na. Yan ang ulam ng kubre. Pero busog. Tunod bulad na akong mukbang. Mura na naadiris ang bukid. Pag nakapansit, parang maluwag-luwag na kami niyan. Pag nakapansit. Maluwag-luwag na ang feeling. Sarap. Pag hilong po manok. Oy! Manok. Ay, mag-vlog ka? Mag-vlog yun eh. Narap. Ingatan ha? Na. So, ubos na guys. Kani, kinawat ra na mo eh. Pasayloa. Ang kapayas nga hinog. So guys, ubos na. Tapos na akong kumain, sumakit yan ko, uy.
Aling kinaundag way. So mag-TikTok muna ako guys. Diyan lang muna kayo. No, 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 no. Touch it, shut up and bend over. Aye. Let your back do the talking over. So back up and bend over. Aye. Let your back do the talking over. So back up. Butterflies, but it's really something telling me they're on the way. No, baby, you really hold my hands so hard.
tok, TikTok, adik, TikTok, tok, TikTok, adik, I'm ready, you ready, let's get it. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club ain't even handle me right now. I'm ready, you ready, let's get it. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club ain't even handle me right now. Back at me, I get my move. That's ain't no problem, I know where we go. She had them. I've seen dreams with the world, the whole club looking at. Back at me, I get my move. That's ain't no problem, I know where we go. She had them. I've seen dreams with the world, the whole club looking at. Smooth talking, so rocking. He's got everything that a girl's wanting. Guitar cutie, he plays it groovy, and I can keep myself from doing something stupid. Thinking Ato ni aging gabi, i-invite me over day. Sa party na'y handang butiti. Wami bala. Ato ni aging gabi, i-invite me over day. Sa party na'y handang butiti. Wami bala. So guys, napagod kami sa TikTok. That's all for today. For today's vlog. Panoorin nyo ang yung mga sarili sa vlog. Tingnan natin kung anong maitsura natin. Kasi hindi natin alam yung mga ginagawa natin kanina. Ipanood na ko, guys. Oh, na iyan na may gibati, gipang un-un na. Gipang un-un na. Una hinungdan ng mga un-un me. Pana. Nag-jacket na ko, guys. Oh, nag-jacket na si Ana Rose. Kani TikTok girl. TikTok girl ni. Salamat. Pasalamat ni Kuya, oh. So that's all guys. Thank you for watching. Bye for now. Please subscribe my channel, Angal Girls. Say bye. Ipanood na ko. Thank you. Bye. 君の虜になってしまえばきっと